Magandang araw! Kami po ang ikasyam na grupo at ang tatalakay natin ngayon ay ang pantayong pananaw bilang diskursong pangkabiyasna ni Zeus Salazar. Si Zeus A. Salazar ay tinuturing na ama ng bagong historiografiyang Pilipino. Siya ang nangunguna sa pag-aaral ukol sa pantayong pananaw sa proseso ng pagiging bansa ng Pilipinas. Siya rin ang dating tagapagpangulo sa Departamento ng Kasaysayan sa UP Diliman taong 1980 hanggang sa 1991. At naging dekano rin siya sa Kolehiyo ng Agham Panlipunan at Pilosopiya sa parehong universidad sa taong 1991 hanggang 1994. So, lumitaw ang pantayong pananaw noong taong 1974 nang hiniling ng Malacanang na suriin ni Zeus Salazar ang inihandang publikasyon ng ensiklopedyang pinamagatang Filipino Heritage, The Making of a Nation. Ayon kay Salazar, ang ensiklopedyang hinihanda ay mahihinuhang ginawa para sa kapakinabangan ng mga tagalabas o ang elite ng bansa at hindi para sa mga Pinoy mismo. So makikita ito sa mga sumusunod na dahilan. Una, ang wikang ginagamit ay Banyaga at hindi naiintindihan ng nakakarami sa lipunang Pilipino. At dahil dito, hindi nakasalaysay ng maayos ang makonsepto, pandama at diwa ng kalinangang Pilipino at kabihasnan ng Lipunan. Ang kinalabasan naging obyeto o paksain ng tagalabas ang ating bansa na tila ba sinushowcase ang ating bayan. Gayunpaman, ang layunin ng Malacanang ay pahangain at akitin ang mga Banyaga sa pamamagitan ng nasabing ensiklopedya. Ang pangangailangan nila ay ipaliwanag at ipaintindi na tayo at ang ating bayan sa mga tagalabas sa halip na unawain natin muna mismo ito at ang sariling karanasang pangkalinangan. Sa makatuwid, napasawalang bahala lamang ang kritisismong inalathala ni Zeus Salazar dahil walang pinagkakaiba ang Filipino heritage sa ensiklopedyang matagal nang noong nailathala ni Zoilo Galang. Maliban sa mga bagong datos at sa dami ng mga bagong manunulat ng mas bagong obra. Ani niya, malabo ang pagiging tunay na Pilipino ng ensiklopedyang binabalak noon sapagkat ang pinalilitaw o pinaiibayo ay hindi mula sa karanasang pangkalinangan ng bayang Pilipino. Ibig sabihin, ang pananaw ng inihahaing ensiklopedya ay hindi pantayo, kundi pangkami. Ano nga ba ang pantayong pananaw? Ang pantayong pananaw ay ang pagkakaugnay at pag-uugnay ng mga katangian, halagahin, kaalaman, karunungan, hangarin, kaugalian, pag-aasal at karanasan ng isang kabuuang pagkalinangan na nababalot sa at ipinapapahayag sa pamamagitan ng isang wika. Ibig sabihin, upang magkaroon ng pantayong pananaw, kinakailangan ang wikang Pilipino ang nagbubukod ng kabuuan ng ating kalinangan. Upang lubusan nating maintindihan ang pantayong pananaw, talakayan natin muli ang mga panghalip na kayo, kami, sila at tayo. Ang tinutukoy ng salitang tayo ay ang mismong nagsasalita at ang lahat ng kanyang kausap. Kasama na iyong mga wala sa usapan, ngunit maipapalagay na kabahagi rin ng grupong pinagbibilangan ng nagsasalita at ng mga kausap ko. Maihahambing natin ang pagkakaiba ng ekspresyong tayong mga Pilipino sa ekspresyong kaming mga Pilipino. Ang unang pangungusap ay nagpapahiwatig na ang nag-uusap-usap ay mga Pilipino lamang, hindi kasali ang mga Banyaga o ang mga di-Pilipino. Kapag kaming mga Pilipino naman ang ginagamit, ibig sabihin ay nakikipag-usap ang nagsasalita sa labas at patungo sa labas o sa Banyaga ang pagpapaliwanag. Ang pagkakaiba ng dalawang pangusap na ito ay hindi lamang nagtatapos sa paraan ng paggamit o kung saan patungo ang pagkikipag-usap, ngunit pati na rin ang kataniang na aakibat lamang kapag ginagamit ang pangungusap na tayong mga Pilipino na tinatawag na closed circuit.
Kapag ang isang grupo ng tao ay nag-uusap lamang, hindi sa sarili at sa isa't isa, yan ay maihahaling tulad sa isang sistemang sarado o closed circuit. Nagkakaintindihan ang lahat na hindi na sumangguni sa labas o panlabas upang maunawaan ng lubusan ang isa't isa. Sa sitwasyong ito, ang kalagayan, konsepto, kaisipan at ugali ay madaling maintindihan dahil napapaloob sa mga ito sa ating sariling lipunan at kalinangan na kapwa ipinahihiwatig ng isang wikang na uunawaan ng bawat isa. Sa pamamagitan na rin ito, madaling maipagkakabit-kabit ang mga salik sa isa't isa na hindi na kailangan pang tukuyin ang iba pang mga kalagayan, konsepto at kaisipan at ugali na kaugnay nila. Sa paraan rin ito, nabubuo ang mentalidad o ang natatangin at katangit-tanging kaisipan at pag-iisip na mahirap maintindihan ng isang dayuhan na hindi pa nakakapasok sa isang kalinangan at lipunan may pantayang pananaw. Sa makatwid, ang isang lipunan at kalinangan ay may pantayang pananaw lamang kung ang lahat ay gumagamit ng mga konsepto at ugali na alam ng lahat ang kahulugan, pati ang relasyon ng mga kahulugang ito sa isa't isa. Ito ay nangyayari lamang kung iisa ang code o pinagtutumbasan ng mga kahulugan. Ibig sabihin, isang pangkabuuang pag-uugnay at pagkakaugnay ng mga kahulugan, kaisipan at ugali. Mahalaga rito ang pagkakaroon ng iisang wika bilang batayan at daluyan ng pangunawa at komunikasyon. Kapag ang nagsasalita ay naglalarawan ng banyagang kaugalian sa kapwa niya, ito ay pansilang pananaw. Madalas gumagamit ng mga salita, ganito sila o ganito ang mga banyaga. Isang halimbawa nito ay ang vlog ni Gretchen Ho sa kanyang pagpunta sa bansang Switzerland. Kapag ang paglalarawan ng isang kultura ay patungo sa mismong miyembro ng kultura, ngunit nang kagaling sa tagalabas o banyaga, ito ay pangkayong pananaw. Isang halimbawa ang YouTube video ng content creator na si Jessica Lee. Kapag ang paglalarawan naman ng isang kultura ay nagagaling sa mismong miyembro ng kultura at patungo sa tagalabas o banyaga, ito ay pangkaming pananaw. Halimbawa ang YouTube video ni Will Dasovich patungkol sa kulturang Pinoy. Sa madaling salita, ang pantayang pananaw ay mailalarawan natin bilang Pilipino nagpapaliwanag ng kulturang Pilipino para sa mga Pilipino. At ang pansilang pananaw ay Pilipino nagtatalakay ng kulturang banyaga para sa mga Pilipino. Ang pangkayang pananaw naman ay punto de vista ng banyaga upos sa kulturang Pilipino para sa Pilipino. Panghuli, ang pangkaming pananaw ay punto de vista ng Pilipino upos sa kulturang Pilipino para sa banyaga. Bago pa manasakop ng mga Kastila, ang bawat isa sa mga grupong etniko sa Pilipinas ay may sariling pantayong pananaw na naiintindihan at naipapamalagi ng mga kasapi ng grupong etnikong yaon sa pamamagitan ng sariling wika. Ang matribo ay may kani-kanilang pinaniniwalaan na Diyos at Espiritu. Halimbawa na lang sa mga Tagalog na mayroong sariling relihiyon, nananalig sila sa anito at mga mitolohikal na personahe na ang pinakasentral ay tinatawag nilang Bathala. Sa katunayan, ang bawat tribo ay may kani-kaniyang istruktura at kaugalian sa pamumuhay, pamumuno, sining, at pakikipagkalakalan na sumasalamin sa kanilang kultura at kasaysayan. Sa ganitong pagkakaunawaan, ang pantayong pananaw kadalasan ay hindi hayag o halata. Sa mga kasapi mismo, kung buo na ang kanilang lipunan at kalinangan, katulad na lang sa mga sinaunang mga Pilipino. Ibig sabihin, dahil iyon na talaga ang kanilang kinagisnang kaugalian, wala nang iba pang kailangan silang natututunan maliban sa mga sangkap na napapasok at naaangkin na ng kanilang batayang kinakalinangan. Kaya't kung nakakasalamuha sila ng iba o panibagong ugali o gawi ay kinakailangan pang maipaliwanag sa kanila o unawain ang mga gawi at ugali ng ibang kultura at lipunan. So, sa pamamaraang ito, bumunsod ang pansilang pananaw. So, ipinaliwanag ni Salazar na bagaman may kanya-kanyang pantayong pananaw ang mga grupo, etnolinguistiko sa archipelago, wala pang iisang pantayong pananaw na nagbubuklod sa nasyong Pilipino sa panahong iyon.
lalo na at wala pang naitatatag na isang bansang magbibigay ng kabuuan sa Kapilipinuhan. Ang nasyong Pilipino ay nabubuo lamang noong ikalawang bahagi ng nagdaang daan taon sa pagsusumikap ng mga elite ng bahaging Kristiyano ng kolonyang Kastila. Naging bahagi ng proseso ng alkulturasyon ng katutubong mga Pilipino ang mga elite, o sa salita ni Salazar, mga akulturadong grupo ng tao. Sila ang nakipagtulungan sa mga kultura kanluranin na naging daan sa pagkolonisa sa kanila mismo at sa kanilang mga kabahagi sa kinagisnang kalinangan. Tinawag ang grupong ito na Ladino sapagkat sila ay natuto ng Kastila. Ginawa silang tagasalin at tagatulong ng mga praile sa ebanghelisasyon o pagpapakristyano ng mga Pilipino. Dahil sa kanila, nakatagpo at nagkahalo-halo ang mga elemento ng kulturang Kastila ng mga kalinangang katutubo. So, unti-unting dumadami ang mga Ladino sa sistemang kolonyal ng mga Kastila. Sila ang naging escribanos o clerk ng mga abogadilios o abogado o di kaya ay mga katuwang ng mga alkalde at iba pang opisyal na Kastila. Ang iba naman ay naging mga paring secular. Ang proseso ng pagsasakatubo ng mentalidad at kulturang kanluranin at bisebiserang ang pagsasakonluranin ng diwa at kalinangan ng mga taga-kapulunan ay isang aspetong intelektual na ng pagtatagpo ng napagtutuunan ng pansin ng historiador na si Vicente Rafael at sa Rafael sa kanyang nalathalang disertasyon na pinamagatang Contracting Colonialism. Noong 19 na daan taon, nagkaroon ng mga kolehiyo at unibersidad na napakasukan ang mga Indio. Mestisong Pilipino Sanglay at Mestisong Pilipino Espanyol. Sa panahong ito, lumitaw ang mga ilustrado o mga Ladinong formal na nakapag-aral, ibig sabihin, mga namulat at nagkamit ng kaliwanagan o naliwanagan. Dahil sila ngayon ay naliwanagan, ang mga akulturadong ilustradong ito ay nawala o napawalay sa kanilang mga kalinangan. Gayunpaman, hindi pa rin sila matanggap-tanggap ng mga Kastila sa mataas na balita ng lipunang kolonyal. Nakakapagsalita nga sila ng Kastila, nakakabihis na parang Kastila, mga bigoting Kastila at Kastila ang asta. Ngunit hindi pa rin sila Kastila dahil pango ang ilong, kayumanggi, disiblisado ang kalahi at walang alinlangang Indio. Pa rin ang siyang panlalait ng mga Kastila sa kanilang lahat. Ang paglalait na ito ang nag-udyok sa kanila na lumaban sa opinyon ng mga Kastila tungkol sa kawalang halaga ng mga katutubo ay Indio. Tinawag nila ang sarili kasama ang kanilang kalahing Indio na mga Pilipino. Dito nabuo ang grupo ng mga propagandista, gandista na nangailangan ng mga ilustrado. At ang mga ideya, konsepto at iba pang elementong pangkalinangan na ginamit ng mga propagandista ay ang mga natutunan nila mula sa kolonyalista. So kaya ang nasimulan nila ang tradisyon ng pagbubuo ng kabihas ng pambansa at kabihas ng Pilipino ay naligaw sa wikang Banyaga at sa mga konseptong Banyaga ay hindi man naitugma sa sariling tradisyon. Nang dumating ang mga Amerikano, ang inatupag naman ng mga ilustrado ay ang ipakita ang sa mga bagong Banyaga na ang Pilipino ay pwedeng makipagsabayan sa anumang profesyon o larangan, maging doktor, abogado, inhinyero, at sa huli, pati sa artista at beauty contest queen. Sa panahong ito, sa halip na Kastila ay wikang Ingles ang ginamit upang ipagpatuloy ng mga
bagong intelektual ang gawain ng mga ilustradong noong propaganda. Ang pagbubuo ng kulturang nasyonal para sa Americanism Pinoy. Sa hinong pagkakahiwalay ng mga Pilipino sa diwa at sa pag-uugali, nabuo ang dambuhalang pagkakahating pangkalinangan. Dito, may dalawang kalinangan sa pagkahulugang antropolohikal ang nakapaloob sa kasalukuyang lipunang Pilipino, ang kulturang nasyonal at kalinangang bayan. Una nating tatalakayin ang kulturang nasyonal. Ito ay nagmula sa propaganda bilang resulta ng pagkatatag ng nasyon sa pamumuno ng kilid. Ang kulturang nasyonal ang siyang pinalalaganap ng kilid sa pamamagitan ng sistema ng edukasyon na itinatag ng mga Amerikano sa wikang Ingles. Sa ganitong pamamaraan, ang kulturang nasyonal ay instrumento ng dominasyon sa taong bayan, sapagkat ang kulturang iyan ay pagpatuloy lamang ng kulturang kolonyal ng mga kolonyalista. Ang iskizoprenyang pangkalinangan ay ang pagiging dalawang mukha ng mga elite dahil dalawa ang pananaw ng kulturang nasyonal. Pangkami ito dahil lagi nilang kumpara ang sarili at ang sariling hiram na kultura sa mga dayuhan. Ito ang sanhi ng kanilang kompleks ng unang Pilipino o pagbibigay ng rekognasyon sa naging unang doktor, piloto, arkitek, abogado at iba pa. Pantayo rin ang pananaw ng kulturang ito kung ang nag-uusap-usap ay ang mga elite lamang bilang tagapagpagalaw ng lipunan at estadong nasyonal. Ngunit, naiiba ang kanilang pananaw bilang elite ng bansa kumpara sa nakararaming Pilipino. Ang kulturang nasyonal na sinasabuhay nila ay hirap o napulot lamang sa mga banyaga. Gayunpaman, nakabalot pa rin ito sa buod ng kanilang pagka-Pilipino na nagbibigay sa kanila ng karapatang tawagin ang sarili na Pilipino o di kaya ay kinatawan o representative ng mga Pilipino. Dahil dito, ang mga elite, kahit edukado at nakapag-aral sa Estados Unidos, na mumuhay rin sa ibang bansa, ay mangmang hinggil sa kanilang tunay na pagkatao, hinggil sa pagka-Pilipino at ka-Pilipinuhan. Dahil dito, ay mapagsamantala ang mga elite sa bayan. Iniuugnay ng elite ang pabansang katanyahan sa mga banyaga, kung kaya't lagi na lamang nila pinuproblema ang kanilang identidad na pinagmamalaki nilang may bahid impluwensya ng banyaga. Ang kanilang katanungan ay, sino ba ako? Ano ba tayo? Ano sino ba ang mga Pilipino? Hindi ito nakapagtataka sapagkat inuugnay talaga ng elite ang pabansang kakanihan sa mga banyaga. Dahil dito, nabuo ang konsepto ng dakilang tradisyon ng akulturado at makakanlurang elite at maliit na tradisyon ng elementong bayan. Nakasalalay din sa pananaw na ito ang pagmamaliit ng elite sa panlasang bakya ng bayan. Kapag inihahambing sa diumanoy culture ang mataas na uring panlasang hiram nila sa banyaga. Gayunpaman, sa kapila ng pagkabalisang na ito ng mga elite, nakukuha pa rin nilang pagsamantalahan ng bayan sa pamamagitan ng kanilang komisyon ito. Halimbawa sa politika, upang mahalal sa kongreso, magsasalita ang politiko sa wikang bayan. Ngunit pagdating sa Manila, gagawa siya ng mga batas sa Ingles na hindi naman naiintindihan ng karaniwang pamamayan. Sabihin, hindi talaga nasasalaysay sa tunay na pagkakaunawaan sa pagitan ng bayan at politiko ang relasyong politikal. Kabilang dako naman, ang kalinangang bayan ay kinalabasan ng proseso ng pagkabuo ng mga pamayan ng Pilipino sa isang bayang Pilipino. Ito ay napaugat sa mga kalinangan ng mga grupong etnolinguistiko na ang batayang prehistoriko ay ang pangkabias ng kontinuo o pagkakaugnay na Austronesian. Ano man ang pangungutya at pag-aalipusta sa kanilang pangkalahatang kalinangan, nakararami ang siyang nagpapasya sa hugis at kulay ng kalinangang Pilipino. Habang ang kultura ng elite ay sa wikang Kastilan o propaganda at ilang dekada pagkatapos sa Ingles na ngayon, ang kalinangang bayan naman ay nabubuo ngayon sa wikang Pilipino na batay sa Tagalog. Malakas ang kalinangang bayan sa kabila ng mga panghihimasok ng kulturang nasyonal ng elite at dahil ito sa sumusunod na mga faktor. Una, dahil sa kahirapan ng bansa, hindi talaga epektibo ang sistema ng edukasyon tinanggap at kinalaganap ng elite mula sa mga Amerikano. Sapagkat ang mga pribadong paaralan ay may mas intensibong pagpapasakanlurani at ang mga pampublikong paaralan ay mayroong di-epektibong pagpapasakanlurani na edukasyon. Pangalawa ay mas mabigat ang impluwensya ng kapaligiran.
lakas ng kapaligiran pangkalinangan ng Pilipinuman at ito'y nakaugat sa isang malalim na kakaysayan. Pangatlo, kaakibat ng impluwensya ng kapaligiran ang pangatlong faktor. Ang dami ng mga Pilipino na sahanay ng bayan kumpara sa iyo. Conclusion, bilang pagtatapos, ang pantayang pananaw ay isang buong diskursong pangkalinangan o pangkabihasnan. Ang pinakakatangian ng isang kalinangan o kabihasnan may kabuuan at kakanyahan. Ito ay batayan ng pagkakaisa ng grupo o taong may sariling wika at kultura. Dahil sa konseptong sosyo-politikal at kultural ng mga Kastila na ipinalaganap sa pamagitan ng wikang Kastila, at kasunod dito ang mga Amerikano, ang nasyong Pilipino ay wala pang pantayong pananaw na bumabalot sa kabuuan. Kung nais nating mabuo ang bansang Pilipino, kailangan pausbungin at pagyamanin ang pantayong pananaw ng kasalukuyang kabuuang sosyo-politikal para sa buong bansa. Ang ibig sabihin ay gawing bintana ang kulturang nasyonal patungo sa labas at ang kailangan bayan naman na nakaugat sa mga kalinangang etnolinguistiko at sa karanasang pambansa ay maging salamin at bukal ng ating loob na siyang magpapasibol ng ating orihinalidad bilang bansa at bilang kabihasnan.